Naway mga langga, hindi kayo magsasawa sa amin. Mag-super chat man o hindi mga langga. We're always thankful of you at basta andyan lang kayo para sa amin lagi. At of course, once we go live, hindi talaga kayo nagkakaligtang mag-thumbs up sa amin. Super thank you talaga sa walang sawang mega support niyo sa amin. Of course, sa ating mga nagpakulay sa ating episode 36, andyan sina Isan Aquino from Canada, Precious Griffin USA from Pennsylvania, and then of course andyan si Kuya Janray TV na malaking bahay na rin, super humble. Andyan si Hana Ariana from Japan, andyan si Dr. Love from the States, and of course si Jose TV, and then andyan si Architect Studio, and then si Kuya Go Frogs from Ireland, ayan si Kukalit Channel na isang Bisaya din. Super thank you at God bless you more mga langga.